Anong editor gamit mo for Hello, cinematic can version I editing? What's up, gamer? Today, I will teach you how to edit in Kinemaster like a pro. So, ngayon, I will teach you how to edit a gaming video. Kasi marami dyan nagtatanong na kung paano mag-edit. At napakagaling ko daw mag-edit. I will teach you, okay? So, ang una mong gagawin ay ang cutting. Okay? First of all is cutting. So, paano nga mag-cut? Napaka-basic lang, okay? Napaka-basic lang. Click mo to. Punta mo tong scissors na to. And, i-click mo kung saan yung gusto mong i-cut. So, ayun nga. So, let's cut this shit out. What's up, gamers? They're playing PUBG Mobile and ito yung game na napakaganda. So, i-cut natin dito yan. Napakaganda sa akin. I think. Ayun nga. So, and i-cut natin dito yan. So, ito, alam ka lang tayo ng clean cut, i-delete natin yan. Ganda. So, see that? That's a fucking clean cut. Napakaganda. So, nasa map na tayo and ikaw, mamatay ka mamaya. So, kung gusto mo lasakay lang yung camera, bali yung frame lang niya. Map na tayo and ay gawin mo to. Ikaw, click mo to. Punta sa split and at playhead. Mamatay ka mamaya, okay? Tandaan. And i-ganyan mo. Click mo to. Click mo tong cropping and i-ganyan mo sa mukha niya. Okay? So, parang ganyan yan. Ikaw, mamamatay ka mamaya, okay? Tandaan mo yan, mamamatay ka mamaya. Kasi yun yung so, ito, ikakat na lang natin dito yan. Mamaya, okay? Tandaan mo yan, mamamatay ka mamaya. Kasi yun yung so, punta na tayo dito. Kakampi na yan, okay? Putang yan na naman to. God, if lalaki ginawa, okay? So, ikakat na dito yun sa bandang naglanding na ako. So, ayan. Patay ka mamaya. Chicken dinner dito. Kasi pag hindi ako naka-chicken dinner dito, pag hindi ako naka-chicken dinner, ay pampangit na lang na yan. Sa ilalim ng kutingan sa ilaw laban. So ngayon, ang gusto kong ilagay sa video na yan ay ang eto. Hindi mo siya Lalakasan. hinaan mo. Bandang 20%. Good na yan. 20% to 30%. Good na yun. Pero kung 50% and hindi naman alaga ganun kalakas yung boses mo sa mismong video, ay mampangit nun. So, isakto mo lang naman. So, pa siyang ganyan. What's up, gamers? They're playing PUBG Mobile and ito yung game na napakaganda. So, napaka-basic, okay? Napakaganda. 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 Next nun ay ang effects. Yung effects natin napakadali lang nun. Yung effects kasi sama nun sa yun yung kasama ng layering, overlay, text, at kung ano pa.
So, click mo lang to. What's up, gamers? So, ang click ko dyan para makuha mo yung timeline mo na magandang cut ay i-hold mo to and i-ganyan mo. Slide mo yung finger mo. And there nga. What's up, gamer? So, pagkapunta ng gay. What's up, gamer? Pagkapunta ng MERS. Hindi pala. What's up, gamer? Yung pagkapunta ng gay. Gamer. So, ayan. So, parang ganyan and gamers. So, ngayon ay punta na ako sa overlay, punta ang media and i-import ko tong flag ng LGBT. Then igaganyan ko yan and igaganyan ko and igaganyan ko yan. So ito, ikikot ko layering and igaganyan ko yan dito and i-alpha ko and igaganyan ko yan. And ito, igaganyan ko and dito meron po sa syempre. So parang ganyan siya pa. So gamers, they're playing. So po siyang ganyan and yung pitch ko ay bababang ko yung pitch ko siya. Playing PUBG Mobile. So yun yung effects natin, okay? So yun na nga, next nun ay ang sound effects. So yung sound effects natin ay napadali lang, syempre. Playing PUBG Mobile. Playing PUBG Mobile. So I want you to do this, that. Ng PUBG Mobile ay click mo to, i-ganyan mo and i-import natin yung import natin to logo ng PUBG. So pupunta akong overlay, pupunta akong cinematic frame and ikakat ko lang dyan para nga sakto. Sabi ko sa inyo, sakto nyo sa tema, okay? So, ito yung pang-anime na pang-ewan. So, ngayon, let's do anime na kung ano. So, ayan nga, ito speed lines dapat nasa back. So, kasi ganyan. Playing PUBG. Yes! Yes! Ang gagawin natin ay ang word by word yung says mo for example. What? For example yan sa WhatsApp. Napaka basic lamang to. What's yan? WhatsApp na lang. WhatsApp. So, yan. So, pagkapunta dyan, pupunta akong font kasi pag ganyan lang yung font mo, bampangit nun. Okay? Bampangit nun. So, isakto mo. Ito, sakto yan dyan. And, yung shadow mo,
ay 50% lang. Okay, isakto mo. Ayan. And basta bawat word mo dapat meron text. Okay? Ikaw na mag-import ng memes na gusto mo. Or some shit. For example, i-import natin ito sa ate. Yung pinakayo ko. Okay. Ito yung game na napaganda. So, i-import lang natin sa atin ni Jan. Si God may shit allergies. Fuck this shit. Okay. Ngayon, pupunta ka ngayon sa opacity mo. And gagawin mong 54 kung gusto mo. Okay, ano yan, memes, maglagay ka ng memes mo kung saan, basta isakto mo lang. Okay? Ikaw, mamamatay ka mamaya, okay? So, ito, meme na naman natin to ulit. Okay? Ikaw, mamamatay ka mamaya, okay? Tandaan mo yan, mamamatay ka mamaya. So, yung bagay dito ay wala ng music. So, i-cut out natin yung music dyan. So, para siyang ganyan. Ikaw, mamamatay ka mamaya, okay? Tandaan mo yan, mamamatay ka mamaya. So, next nun ay ang transition. Napaka-basic lang ng transition natin ngayon. Click mo lang to. First of all, wag na mo itong gagawin. Yung clock glass, titty flip. Meron dyang saktong transition sa mga iba pang video. Pero ang gusto nyo ng gaming video na pang transition ay punta kayo sa presentation ninyo. Punta kayo sa transition, yeah. So, punta kayo sa transition niya, punta kayo sa wipe. Okay, punta kayo dito, mismo dyan. Dyan banda. And so, sa part siyang ganyan. So, yan. So, part siyang ganyan, okay? Nope. So, dapat meron kang sound effects, kumbaga. So, banda dyan. So, ayun nga. Or, pwede rin bro. And, ikaw nang bahal doon. Mamamatay ka mamaya, okay? Tandaan mo yan, mamamatay ka mamaya. So, pwede din dito na yung sound effect na why you bully me or some shit, ganun lang yun. Punta na tayo sa may shell it. Hindi, download ito. Why you bully me? Why you bully me? Diba? Napaka-astig. Isakto nyo sa tema, okay? Isakto nyo. Huwag kayong gagawa ng mga shitty editing. Isakto nyo sa tema. Okay? So, ito yung na-edit natin. Okay, so let's start. Ayan.
back na tayo. And ikaw, mamamatay ka mamaya, okay? Tandaan mo yan, mamamatay ka mamaya. Why you bullying me? Kasi pag hindi ako nakachikinina dito, pag hindi ako nakachikinina ay pampangit. Dapat makapag-chikinina ka dito. Maraming kills as well. Napaka-basic lang naman guys, no? So, you know yung basics ng editing in gaming. So make sure to like, subscribe, click that notification bell if you want, and comment down below kung gusto man ninyo ng ganito ulit. And yeah, see you next time. Bye bye.